Magandang gabi mga kasurog at muling nagbabalik ang inyong paboritong liga sa Bicolandia, ang Ako Bicol Cup, Camarines Norte. Siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa. What a first game it was, Coach. Literal na intense ang ating Game 1 para sa ating Beat It or Leave It semifinals. At kung mapapansin mo sa ating venue ngayong gabi, partner, sa loob ng Agro Sports Central sa munisipalidad ng Daet ay punong-puno ng manonood. Pero huwag kayong mag-alala, kung hindi makakapasok dito sa ating venue, pwede rin kayo manood sa ating mga Facebook pages at Representative Saldico, Ako Bicol Party List, at meron din tayong YouTube channel at Ako Bicol Cup. And syempre partner, bago natin umpisahan ang larong ito, magpakilala muna tayo. Ako nga pala si Wadi John Bachiller at your service, kasama si Coach Paul Sepe para ihatid sa inyo ang laban ng Mercedes versus Paracale. Magandang gabi sa iyo, Coach. Yes, partner. Yun nga, partner, kung napanood natin yung first game sa ating Beat It or Leave It semifinals, talaga grabe yung expectation natin. At ito pa, meron pa tayong game 2 nga, partner, dito sa ating semifinals. Ang magtatapat, itong nangunguna sa District 1 na Paracale, which we call the Gold Town, partner. Yes, at ang kanilang magiging coach at pinangungunahan ito ni Coach Alexander Nueva, kontra naman dito sa koponan ng Mercedes sa pangunguna ni Coach Gabriel Catolico, partners. Pero syempre, bago ang lahat, pasadahan muna natin, partner, itong naging standing nila sa elimination round. Kung bakit sila ang nakapasok dito sa ating Beat It or Leave It semifinals. Ito nga, partner, for District 1, Paracale, ito, walang katalo-talo with 4 win and walang loss. At Jose Panganiban na nakita natin kanina, who lost against sa District 2 na San Vicente naman. And itong Mercedes, ito naman ang kanilang standing with 5-1 standing. So sila, partner, ang nakapasok sa ating Beat It or Leave It semifinal. So dahil nga dito, top 1 ang Paracale sa District 1, partner. So may twice to beat advantage sila over Mercedes team. So sino kaya ang magbawagi dito sa labanang ito? Paracale kontra Mercedes. Yes, partner, pakaabangan natin yan. Siyempre, nawitas natin yung mga teams talaga, yung progress nila sa elimination round. Pero bago tayo madala sa ating, yun na nga, magkaroon tayo ng partner, kita naman how these two teams, pagdating sa opensa, talagang kitang-kita kung gaano naipakita ng Team Mercedes. Sa tingin mo, partner, ano ang pwedeng gawin ng Mercedes in order for to snatch a win dito sa semifinals? Yes, partner, for Team Mercedes, kita naman natin yung mga last games nila. Of course, partner, dapat yung intensity, yung aggressiveness and energy nitong mga players na ito ay nandun. And yung kagandahan din dito na well-balanced itong team na ito dito sa ating liga. For them to beat Team Paracale and the likes of Jeff Bernes, Dan Natividad, and also those other players like Nabo and Orejola nagko-contribute dito sa Paracale. Kailangan talaga yung double effort dito sa larong ito, partner. So again, magiging exciting itong larong ito. Yes, for sure, partner. Pakaabangan natin ang labanan ito dahil this will be a big game, and syempre yung mga big players talaga will step up to win this ball game. And syempre, bago tayo umpisa, dumako muna tayo sa ating third member of the panel na si Miss Barbie para kapanayamin ang mga head coaches ng bawat kupunan. And yun na nga, partner, bago tayo dumako, talagang napakaganda at exciting ang larong ito for sure dahil yun na nga nabanggit ko kanina, partner, big games, big teams, talagang yes, what more can you ask dito sa ating semifinals? And of course, partner, itong napakaganda nating venue, the Agro Sports Central, partner. Talagang kanina doon nakita natin na nagre-ready na yung mga teams natin. So talagang maganda ang magiging laro ngayong gabi, partner. Yes, partner, napansin ko ang daming tao, meron tayong mga VIPs and siyempre talagang hindi mahulugang karayom dito sa ating Agro Sports Complex. And siyempre puntahan naman natin ang ating mga team stats, partner, ating big three. Kumbaga, ito yung mga top 3 players ng ating bawat kupunan. Yes, partner, for Team Paracale, partner, the Gold Town, as we can say, itong si John Nabo, Kirby Orejola, and Jeff Bernes, of course. Look at that numbers, partner, for John Nabo, 76% on the 2-point average, and may tira din to sa labas with 75% on the 3-point average, partner.
who averages 14 points per game. Ito naman si Kirby Orejola with 66% on the 2-point average, 33% on the 3-point average, and also contributed a lot here sa team nila with 12.5 points per game. And of course, their court general, si Jeff Bernes, partner, as you can see, 50% on the 2-point average, 39% on the 3-point average, and sa free throw, 75%. So sigurado ito will hit troops on the free throw line. And he gives 11.3 points per game, partner, dito sa team Paracale na ito. Yes, partner, yung 11.3 points na yan, for sure, hindi lang yan Yes, ang kapasidad ng isang Jeff Bernes. Dumako naman tayo sa kabilang team natin, which is ang Mercedes. Tingnan natin, partner, kung ano mga stats nila. Yes, partner, for Team Mercedes, our big three is JP Lanzaderas, Jericho Mandak, and Franz Aceron. As you can see, again, the numbers, partner, for JP Lanzaderas, 63% on the 2-point average, 36% on the 3-point average. Maganda din ang pinapakita niya sa free throw average with 76%. And ito, a whopping 23.3 points per game, partner, para dito kay JP Lanzaderas. Of course, Jericho Mandak, their igniter. Ito, partner, 67% on the 2-point average. 3-point average naman with 38%, and maganda din ang free throw average ito with 79%. And also contributed, partner, 14.3 points per game. So ito si Franz Aceron, ito the silent, ang tawag ko dito, partner, silent assassin sabi nga natin wala sa stat masyado, pero ayan yung numbers, nakikita na natin dyan. Kita mo naman to, 76% per game. Bihirang tumira ng 3 points. That's why that's 100% palagi ang kanyang nakukuha dyan sa average na yan, with 74% on the free throw average at 12.2 points per game ang napapakita dito. So ito, partner, magandang matchup. Almost identical yung mga stats itong tatlong players na to for both teams. So maganda ang mapapanood natin dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan, partner. For sure talaga makakabahan ito ang laban dahil yung numbers talaga equally and match na match. So para naman sa ating kupunan na magtatapat, syempre yung powerhouse team na Paracale talaga very evident kung gaano kalakas sa papel at lalong-lalo na sa lineup nila, and against dito sa parang comeback kings na parang Mercedes talaga na never say die attitude. Tingnan natin kung anong mga team stats nila sa mga nakaraang games nila. Okay, partner, dito nga sa ating beat it or leave it semifinals, partner, as you can see, Paracale and Mercedes. As you can see dito, partner, sa stat natin, almost identical, partner. Kung makikita mo, match na match itong laban na ito. Paracale with 63% average on the 2-point average. Mercedes 65, napakalapit. On the 3-point average, 39 over 35. Dito naman sa Paracale and Mercedes, respectively. And rebounding, partner, napakalapit din. 24.3 sa Paracale, 25.5 ang average dito naman sa Mercedes. So ito lang ang medyo may disparity, partner. Medyo malaki to. Medyo lamang na lamang ang Paracale dito. So mas aggressive sila on the part of defense, and mas napoprotektahan nila yung fouls na yun. Look at this, partner, 17 steals per game. And kumpara mo dito sa Mercedes na 7 lang. So, eto, partner, ang titingnan natin dito sa stat na ito kung talaga bang mamamayagpag itong Team Paracale over Mercedes, partner. Kaya, partner, nakita na natin ang kanilang mga stats. So, di na natin ito mapapatagalin. Simulan na natin ang ating beat it or leave it sa semifinals. Ibato na natin, partner, itong laro sa ating arena announcer to start the game. Sir JB, floor is yours. This is your game call on the big call of Arena Software. From the on-cover spot, critical one of the big Brooklyn, from Halifax, 35. We will battle inside the Outer Sports Center, where our low-headed matchup in our men or living semifinals. Our final game will be happening in Paracale versus Team Mercedes. Number 74 point guard,
Nuestro Ako Bicol Cup Camarines Norte, Bicol! Yes, magandang gabi. Kami nagbabalik sa mga paboritong Ako Bicol Cup, Camarines Norte. Siyempre, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at na Ako Bicol Party List. Partner, magandang gabi sa iyo. It's nice to Good be evening, back. partner. A good size jump pack crowd dito sa ating venue and napakaganda way to open this last game of our Monday ba yun, partner? Holiday Yes, ngayon. holiday, partner. Yes, yun na nga. The possession, what a pass to Manawag. And siyempre, opening the scoring for Paracale is Manawag, partner. Grabe yung pasa na yun, partner. Nakita mo yun? Parang mag-all-star weekend na to si Natividad eh. Ayan na. Noy Pragoso, ginugulo ng dalawa. Lopo, attacking. Takes it out to JP Lanzaderas. Fall away jumper. No good. Natividad. Rushing. Gives the ball to Jeff Viernes. Attacks. No good. Rebound ni Natividad. He was fouled and will troop to the line for two. Grabe, partner. As early as first quarter, talagang rakrakan at wati ka pong takbuhan agad na meron tayo sa larong ito. Yes, partner, as we can say nga doon sa ating pre-game, talagang match na match itong dalawang kupunan na ito when it comes to stats, partner. So titingnan natin dito sa labanan ito kung sino ang magwawagi dito kontra Paracale kontra Mercedes. Yes, partner. Ayan na si Natividad talaga, partner. A very decorative and very experienced player na rin to. Yes. Played several games sa Manila League, mga mga liga. Yes, partner. So tingnan natin kung how will he gel kay Jeff Viernes na isang veterano din. And yun na, 2 for 2 on the part of Natividad. Ayan na si Kobe Bryant Pableo, nagbabalik ang guest player natin from Kamsur, who is a champion. Ayan na Pableo, 1-on-1 against Igilos. Gives the ball to Lopo. Lopo, pull-up jumper. No good. Ayan na. Orihola is rushing. Orihola flies and scores! Yun na nga, partner, ang sinasabi ko. Grabe, partner, at the early goings of this quarter, talagang pinupush nitong Paracale ang bola at talagang ayaw nilang bigyan ng puwang itong mga taga-Mercedes dito, partner. Yes, tama ka. Ayan na. Si Manawag, Jeff Viernes, looking for his teammates. Jeff is rushing. Kicks it out to Natividad. Corner three. Kaboom! And Paracale is on fire right now, partner. Again, partner talaga. Ito si Jeff Viernes, ang kanilang court general. Maaasahan mo talaga when it comes to transition, partner. Ayan na si Lanzaderas. Naubusan ng linya and ang bola mapupunta sa Paracale. What a strong start, partner, dito sa Paracale. Grabe, partner. Parang deja vu, partner, nung game 1. Yes, yun yung na nga. San Vicente nag 8-0 run. Ito 9-0 run on the part of Paracale. Ayan, kita mo, partner, merong pressure defense dito sa star point guard. Ayan na si Natividad. Crosses over Lanzaderas. Stops. No good. Rebound ni Orihola sa ilalim and scores. And napatawag agad, partner, ng timeout and the score is 11-0, partner. Ano masasabi doon sa nakaraang sequence na yun? Grabe, partner, talagang dito pa lang sa first quarter gusto nang idiin yung presence nito mga taga Paracale against dito sa Mercedes, partner. So napatawag doon ang coach nila, si Coach Gabriel Catolico, on the part of Mercedes. So they will talk things over dito, partner, kasi nga medyo that was an 11-0 run. Yes. On the part of Paracale. On that sequence, maganda yung pinakita nito ni guest player nila na si Igilos, recognizing Orihola sa ilalim, kaya tinapik niya na lang yung bola na yun for Orihola to get that easy 2 points. Yes, tama ka dyan, partner. This is going to be a big game, partner, kasi big time players are here. Jeff Viernes is in the building and syempre battling out against the champion dito na si Kobe Bryant Pableo. So expect them to be a war. Ayan na si Natividad against Mandak. Open is Jeff Viernes. No good. Manawag is on. No good again. Kicks it out to Natividad against Mandak. Natividad spins. And what a fishing expedition, partner, part of Natividad. And nasa free throw line ulit siya. Grabe yung maturity na nitong Dan Natividad, partner.
grabe yung recognition niya doon sa defender niya na si Mandak, partner. So alam niya hahampas eh. So Yes. kaya itinira niya, kaya nakakuha siya ng foul doon. Yes, partner, kagabi nakita ko pa lang to sa TV. Nandito Yun na ang naman. sinasabi ko sa'yo eh. Sabi ko wala bang jet lag? Yeah, yun na nga, partner, talaga. Alam naman natin itong mga talagang experienced players na to. When it comes sa big games, talagang they deliver when it matters most. Kaya na si Kobe Bryant Pableo with his first rebound. And partner, mind you, hindi lang pala isang champion caliber na player. Nandito din si Noy Progoso sa Yes, koponan ng Mercedes. Tama, yung front court ng Team Kamaligan sa Camarines Sur are here to help Mercedes. Yan na si Pragoso sa ilalim. Na-fake. At si Manawag is having a party inside, partner. Grabe, partner. Ayan na si Mandak. Stops and pops. No good. Talagang wala pang score. Ayan na si Egilos. Gives the ball to Orihola. Orihola loses the ball. And naubusan ng real estate. Ang bola mapupunta sa mga naka-orange. So ayun, good defensive stop on the part of Mandak there, partner. So ayun, makakabutas na kaya itong mga taga-Mercedes dito. And Kobe Bryant signaling isolation. Gives the ball to Mandak. May pick na binigay si Aceron. Ayan na silang Saderas, one of the leading scorers ng. And yun na nga, partner, natawagan ng foul. A case of being aggressive si Orihola doon, and the veteran JP Lanzaderas, na-foul siya. Yun ang partner, talagang hindi nila siguro bibigyan ng pagkakataon itong si JB Lanzaderas. Eh, alam naman nila itong si Lanzaderas when it comes sa perimeter, partner. Yes, ayan na naman si Natividad, rushing, spins, pero naagawan ni Mandak. Ayan na si Mandak, flies over the outstretched arms of Manawag. What a defense, partner. That's a good defense on the part of Manawag. Grabe, partner, talaga. Kala mo mga manok na nag-meet sa itaas eh. Pero That's a good defense on the part of Team Paracali. Yes, pero partner, nakita mo yung tapang encourage para umatake na si Mandak. Ayan na si Pragoso. Nadulas at natawagan ng traveling. Medyo nangigigil, partner, si Noy Pragoso dahil kanina pa sa naiisahan ni Big Boy neto si Manawag. Yes, partner. Yun, partner, ito dapat gawin itong Mercedes. Stay composed on this Yes. part of the game. First quarter pa lang ito, Yes. partner, no? Huwag hindi kailangan magmadali. Ayun na si Jeff Biernes, one-on-one against Mandak. Crosses over. What a shot, but misses. Ayan na si Kobe Bryant. Outlets to Aceron, pero it's a bad pass. Sayang, partner. It's a case of gigil pa rin talaga. Yun ang sinasabi natin, partner. Medyo gigil pa talaga sila. Pero partner, one thing I've noticed, yung good defense na pinapakita Yes. ni Mandak over kay Jeff Biernes. Yes, Ginawa niya partner. rin yan, partner, dun kay Jerome Almario. Pero sabi ni Jeff Biernes, this is my house. So again, titingnan natin, partner, kung mayroon pang adjustment sa gagawin itong mga taga-Mercedes. This is a 16-0 lead, partner. Ayun na! And finally, Mandak breaks the silence for Mercedes and scores their first bucket. Pero ayan na si Natividad over the veteran. What a crossover! And the shot! No good! Ayan na si Aceron rushing. Aceron against Egilos. Gives the ball to Kobe Bryant. Pableo for Trey. No good. Rebound. Nakuha ni Kobe. Aceron gives the ball to Kobe. Corner 3. Short on that. Biernes with the board. Natividad drops it up to Biernes for 3. No good. Biernes, one-on-one against Mandak. Natividad gives the ball to Egilos. Drops it up to Orihola. Biernes for 3 again. Short. Ayan na, ang mga naka-orange. Lanzaderas is rushing. Lanzaderas stops. Fall away jumper. No good. And talagang struggling, partner, Yes, dito sa first partner. quarter ang Mercedes right now. And again, nakikita mo pa rin, partner, yung gigil factor na makabawi nitong mga taga-Mercedes, partner, because of that 16-0 run. And it's a call for steps. Tama ka dun, partner. Medyo kasi nagulat sila dun sa atake. Talagang di nila asa-asahan na ganun kabilis kaagad ang scoring pagdating dito sa Paracali side. Pero alam mo naman, partner, yung brand ng basketball nitong Mercedes, kayang-kaya nitong bumalik dito sa larong ito. Yes. Kasi nga, grabe din ang hassle na gagawin nito for sure.
nitong mga players nitong Mercedes. Tama ka dyan, partner talaga. One thing I've noticed dito sa Mercedes, despite talaga nalalamangan sila, and they can come back stronger, and si Pinoy Fragoso misses again the shot. Natividad, in and out, against Kobe. Natividad again. Loses the ball. Hands it off to Jeff Bernes, kicks it out to Orijola. Natividad again for Trey. No good. Ayan na si Mandak, one-on-one against Perez. Mandak spins. What a shot, partner. Ayan na, nagsisimula na yung igniter Yes, tama. ng Mercedes, partner. Ayan na si Lanzaderas with the steal. Natividad gives the ball to Jeff. Top of the key, Trey. No good, but there is Orijola with the putback. A turnover. Again, partner. Resulting to the 3-point bomb by Jeff Bernes. That's an unforced turnover on the part of Mercedes, partner. Yun na nga sinasabi natin, yung kagustuhan nila makabalik kagad dito sa larong ito. Pero napakaaga pa sana, partner, para magpanik. And again, Bernes filling it for Trey! Kaboom! Hit check on the part of Jeff Bernes. Draining the 3, partner. Grabe itong nangyayari. But again, the only light. Yes. Among darkness. Grabe. Ayun na si Aguilos, undergoal stop. And partner, Mercedes is a disorganized basketball right now, partner. Nagulat sila, partner, dun sa ginagawa nitong mga taga-Paracale. Again, they should be composed on this part of the game. Yes, partner, ayan na. What a block ni Jamo Aguilos kay John Zanares. Pero that is a good effort, partner. Still, tama ka nga, partner. The light among the dark, si Mandak talaga is carrying Team Mercedes right now. But, partner, it is a 20-point lead. Yes, partner. Sabi nga natin, di kaya ng isang player yan. Yes, kaya nga. Kailangan nila team effort on this part of the game, partner. Pero napakaaga pa nito, partner, Yes, to partner. celebrate. Tama ka dyan. Ayan na si Lopo. Lopo shoots the jumper. No good. Ayan na si nakuha ni Kobe Bryant ang bola. Pableo against Natividad. Pableo spins. Gives the ball to Mandak with 18 seconds shot clock. Mandak with the spin. And he was fouled. Yun na nga, partner. Medyo may jet lag pa siguro to si Kobe Bryant Pableo. Dahil I've heard kanina dumating lang siya. Nagbas lang Yes, siya. partner. So yun na nga. And again, di natin napapansin, partner. 2 minutes and 6 seconds na lang nalalabi dito sa ating laro with 20-point lead nito mga taga Mercedes. Yes, yun na nga, partner. Still struggling is Mercedes. But alam naman natin tama ka. This Mercedes squad is capable of coming back. And ayan na si Bernes. Foot race against 3 defenders. Pero nabitawan ng bola. Aceron gives the ball to Lopo. Binigay kay Mandak. Short jumper against Tabo. And he was fouled in the act of shooting. Buti na lang nakastop sila doon. That could have been another easy points for Paracale, partner. And na-foul doon si Mandak on that jumper. So again, partner, napakaaga pa nito. No need to panic for Team Paracale. So again, yun nga, dapat iwasan nila yung mga unforced turnover na yon. Kasi ang napapansin ko, parang gusto nila kaagad bawiin yung ginawa Yes. nitong Paracale, which is hindi pwede yan when it comes sa basketball na ganito, partner. This is semifinals. Yes, partner. Kumbaga, this is on the side of Mercedes. This is a do or die for them. So they have to be organized and talagang dapat ibigay nila ang all-out dito sa larong ito. Speaking of all-out, si Mandak talaga, partner, is a man on a mission right now. Talagang he's leading the charge for Mercedes. Pero against Natividad, what a crossover, partner! Hesitation! What? Grabe naman yun, partner. And napatayo ang ating kaibigan na si Brian Ranyosa dito sa upuan dahil doon sa crossover. And partner, lumapit ang ating kaibigan na si Dap. Meron tayong 3,700 million, 1,000 viewers pala. Sorry. 3,700 viewers. Maraming salamat po sa inyo sa panonood at patuloy na pagtanggilik sa aming liga. Jeff Bernes with a long bomb. No good. What a rebound by Nabo. Ayan na, Escosio. Natapikan.
Nakuha ang bola ni Senares. Ayan na. Lopo is ahead but he loses the ball. Gives the ball to Aceron. Eurosep. Sinabayan ni Igilos. Biernes against Lopo. May pick na binigay si Escocio. Stops. And nasapal. But there is Nabo again cleaning up the mess. Again, partner, Nabo and other players of Paracale not giving up on every play, partner. So yun ang kagandahan dito on the part of Paracale. Mandak corner 3. Short on that. Rebound ni Igilos. Natividad is rushing. Natividad stops behind the back. Hesitation. Stolen. Si Nabo andun na naman para makuha ang possession. And good hustle on the part of Franz Aceron. Never giving up on that play against Nabo and ang bola mapupunta sa kanila. Yes, partner. So again, another opportunity for Mercedes para makalapit dito sa 21-point lead na kalamangan at the early stage of the game, partner. Yes, tama ka dyan. This is just the first quarter. Yes, partner. And we have 27 seconds remaining sa ating shot clock. Ayan na, si Camallia, bagong pasok. Binigay ang bola. And the shot clock is 16 seconds. Lobs it up to Aceron. Aceron sa ilalim. And short jumper. Easy basket on Aceron. Ayan na si Natividad. The shot clock is off. 10 seconds remaining. He looks at the clock. Crosses over. Gives the ball to Jeff Biernes. Jeff Biernes with the spin. Fall away jumper. And that ends our first quarter. A dominated first quarter by Team Paracale. What can you say about the first quarter, partner? Yes, partner. Yun nga, nagulat ang Mercedes doon sa unang, sabi natin, birada ng mga taga Gold Town na Paracale, partner. So, ayun na nga, for Team Mercedes to get back on this, partner. Yun na nga yung sinasabi natin. Wag silang magmadali on getting that points, partner, kasi yun nga, nagmamadali, may mga unforced turnovers na nagagawa. So kailangan, sabi nga natin, I know this team Mercedes is well prepared going into this game. Ayun lang, nagulat lang sila dito sa Team Paracale. So kung ako sa coaching staff ditong Mercedes, again, kung ano man yung game plan na ginawa nila, kasi yun ang kagandahan nitong liga natin, partner. You can scout the other team kasi makikita mo naman yung mga laro nitong Paracale. Although hindi sila magka-distrito, pero as you will review the videos, kaya mong magawa ng paraan kung ano man yung kailangang game plan mo dito sa larong ito. So yun ang gawin nila. They should be composed, stick to their system. Kung may sistema man, kung anong gagawin nila, yun ang gawin nila dito sa early going sa ating laro. Yes, tama ka. And for sure, Mercedes is, alam mo naman, very capable talaga pagdating sa pagbalik ng mga big league leads natin. Kasi we've seen some flashes na talagang nagbalik sila sa mga laro. And syempre, yung capability ng kanilang guest players si Noy Fragoso and si Pableo, very evident dito. Ayun na si Natividad against Kamala and natawagan ng hand check. Medyo, partner, di na pwede ngayon yan kasi yung mga dati Yes, pwede pa yun. partner. So, nare-remind naman yan ng ating mga referees when it comes to like that, partner. Pero good recognition on the part of Paracale. Itong medyo mismatch dito kay Dan Natividad, partner. But a good stop on the part of Mercedes, partner. ayan na si Kamala, gives the ball to Lanzaderas using the gut, mas misses the shot. Kobe with the English in the shot. Yes, partner. So ayan na, pero but before that, pasadahan muna natin itong mga leading scorer natin ng first quarter. For Mercedes, we have Mandak, 7 points, 1 rebound, 1 steal. And itong sa Paracale, partner, we have Jeff Biernes with 9 points, 3 rebound, 3 assists, and 1 steal. And of course, Dan Natividad with 5 points, 1 rebound, 1 assist, and 2 steal, partner. Yun na nga, partner, after that sequence, nakakuha na naman ang offensive rebound itong pulot guy na number 24 na sa Paracale na si Orejola, and he was fouled by Kobe Bryant. Kaya, partner, kasi they have to box out. Yun na nga, naisahan si Kobe, tinulak ni Escocio, kaya siya natawagan ng foul, kaya nagre-reklamo si Kobe. So ngayon, dapat talaga, yun na nga sinasabi mo, partner, they have to be composed, stick to their system, and kayang-kaya nila makabalik pa unti-unti. Yes, partner. I just remembered yung game nila, elimination, 20-point lead yung inabol nitong team na to at naipanalo pa nila. So, most probably dito sa larong ito, partner, kaya din gawin ito ng mga taga-Mercedes. Yes, syempre, pero
medyo quiet pa dito ang kanilang leading scorer na si Lanzaderas. Yun na nga, misses sa shot again. And ang bola, mapupunta rin sa mga naka-yellow. Para sa ating mga late tuners partner, yung Paracali pala, donning the yellow jerseys, and yung Mercedes side naman, yung mga naka-orange. Yes, partner. So talagang pinapahirapan itong mga taga-Paracali. Ito si JP Lanzaderas, partner. Yes, yun na nga partner. As of my count, wala pang nai-score. Itong, natawagan ng hook. Itong si Natividad, medyo nanggigil at nakita niya mas maliit ang banta niya. So medyo naging aggressive, natawagan ng offensive foul. Yes, partner. And you know, itong si Camalia, partner, ito ang role talaga dito sa Team Mercedes na ito. Talagang defend those scorers. So as we all know, yung ganun yung ginawa niya kay Jerome Almario sa Team Daet. Yes, tama ka dyan. Si Camalia, what a shot partner. And nabati ko, hindi tuloy nakapasok. Yan na si Natividad. Jeff Biernes, foot race against Kamala. Step back three. No good. Kobe Bryant. Ayan na si Escosio sa ilalim. Wow, hugging in mid-air. No foul was called. Orejola with 9 seconds remaining. Gives the ball to Jeff Biernes for 3. Come on! Yun ang sinasabi natin composure, partner. Look at that shot on Jeff Biernes. Yes, tama ka dyan, partner. Yun na nga. Even may helter-skelter brand of basketball tayo kanina. Nakita mo kung gaano ni Jeff Biernes kinumpose yung sarili niya. Tiningnan yung ring. Tiningnan yung linya. Ayan na si Noy attacking strong. But there is Camalia. Partner. Yun talaga, partner. Sinigurado niya na yung tira na yun. Baka mabati pa eh. Ayan na si Jeff Biernes. Hesitation against Lanzaderas. May pick na binigay si Escosio. Jeff Biernes. No good. Camalia. Foot race against 2 defenders. Ayan na, Camalia is rushing. Gives the ball. JP Lanzaderas attacks. And finally, partner, a bucket for JP Lanzaderas. Sana this will ignite Team Yes, Mercedes. partner. So baba sa 21 points ang inahabol, if I'm not mistaken, partner. No, 18 partner. point lead na lang, partner. 18 point lead dito sa laro natin. So yun ang kailangan nilang gawin. Stay composed. Kaya naman nilang bumalik dyan eh. So alam naman natin yung kalidad ng brand of basketball nitong mga taga-Mercedes. Yes, tama ka dyan. Yan, what a good stop, partner. And after that stop, meron tayong report galing sa ating magandang courtside reporter na si Miss Barbie. Barbie, magandang gabi sa'yo. And yun na nga, partner, talagang after that miss shot, si Kobe Bryant Pableo, medyo inaalat pa talaga. And ayan na si Natividad, crosses over against Madak, spin, kicks it out. What a backdoor play by Natividad to Nabo. Ayan na naman, muntik na maagaw. Ito din si Nabo, partner, talagang maganda ang pinapakita dito sa tournament natin. And ayan, nakakuha pa ng stop to the Natividad. Nabo, Natividad using the glass and scoring in a bunch. And That's a mistake on the part of Noy Progoso. Dapat medyo gumilid siya. Huwag siya sa ilalim ng ring or ng board, partner. yan, tawagan ng 3 seconds. Overpassing naman. Medyo sinuwerte pa doon dahil late na yung recognition ni Noy Pragoso doon sa isang big man. But still, yung breaks of the game napupunta pa sa Mercedes. But still, this is just this is anybody's ball game, partner. With 6 minutes sa ating first half, anything can happen. Lanzaderas is still struggling. Ayan na si Natividad. Behind the back dribble against 2 defenders. Natividad attacks. Drops it up to Escosio. No good. Ayan na si Kobe. Against Escosio. Kobe spins. Collision in midair. No good. Grabe yung partner. Ayan na si Aceron sa ilalim. No good again. Here against Nabo. What a helter-skelter basketball. Nakuha ni Mandak ang bola. Mandak gives the ball to Kobe. Medyo nang gigil. Nabitawan. Mandak. Follow away jumper. No good. And grabe talaga, partner. Parang may takip ang ring ng Mercedes side. Grabe. But again, partner, continue that aggressiveness Yes. On that offensive side. Makukuha ito ng mga taga-Mercedes. On the part naman of Paracali, medyo na overpassing naman Yes. ngayon.
na second quarter. So kaya kailangan trabahuin nila dito sa mga kupunan natin ngayong gabi. Pero tama ka. Just continue to be aggressive and the points will come. And syempre, they have to first a stop dito sa mga nakadilaw. Kaya tingnan natin. Ayan na si Mandak, gives the ball to their number 1 scorer na si Lanzaderas. May magic bunot. Number 21, si Steven Flores, Yes, pinasok Flores. partner. And he contributed agad dito pagpasok niya with that booming triple. Yes, partner. Again, ayan na naman. Ang mga taga-Paracale. Tingnan natin kung anong gagawin ni Natividad dito. Pass to Manaog, partner. Ayan na, si Nabo against Flores. Nabo. What a backdoor play again, partner. Good read on the part of Orejola, partner. Alam niya, dinadaya siya nung Yes. ibantay niya. So, kino-cover na yung passing lane. So, that's an easy backdoor for him. Yes, ayan na naman And si another steal, partner. Ayan na naman si Nabo. Manawag. Nasa gitna. Kicks it out to Natividad. Back to Manawag. And natawagan siya ng foul. Grabe partner ang selfishness itong si Natividad. Even though he is a born scorer, alam natin. Pero he is giving his teammates a chance talaga to score easily because nadodouble siya minsan and talagang alam niya kung saan ipapasa Yes, sa mga partner. kapipi niya. Pero again, that's a maturity ng player, partner. Hindi nakukuha yan overnight eh. So, alam naman natin ito, sabi mo nga si Dan Natividad, marami ng ligang nasalihan and napaglaruan. So, yun ang kagandahan nitong Dan Natividad na nabibigay niya dito sa Team Paracale, partner. Yes, tama ka dyan. And the score is 39-18. Tama ka partner, hindi po kayo namamalik mata. The score is 40-18 in favor of Mercedes. The story of the first quarter was very evident. Talagang Paracale dominated the first quarter and medyo nahirapan sila bumalik. Kaya lumamang ng ganito. Yan na si Aceron against the 6'6 guy. Grabe naman si Igilos, nakatayo lang. Ayan na si Manawag against Lanzaderas. Biernes gives the ball to Orejola. Squeezes in, no good. Ayan na naman si Nabo, but sabi na Aceron, ako naman. Aceron attacking the 6'6 guy again, pero yun na, Mandak gives the ball to Flores behind the back. Flores again for 3. Back-to-back threes on the part of Flores. Mukhang magic bunot itong si partner. Flores dito, partner, sa second quarter. Yes, napasuntok si Coach Joma doon sa hangin nung nakapasok ang tira niyon. Maybe naalala niya yung kanyang playing years. Ayan na si, what a courageous defense on Flores over Igilos. Ayan na si Flores. Nakuha ni Lanzaderas. Gives the ball to Aceron. And medyo maalat talaga. Maalat, may talaga. halong malas, partner. Oo. Ito side nitong Mercedes. Biernes misses the shot again. Ayan na naman si Orejola, partner. And what more can you ask, partner, with that sequence? They are diving for the loose balls, getting those 50-50 balls, and scoring in a bunch, partner. So, I guess yung Lady Luck sa basketball nandito sa Team Paracale ngayong first half. Yes, partner. Grabe. Grabe yung sequence na yun, partner. I think, grabe yung pinakita din ito ni Flores, partner, pagpasok niya. Yes, partner. So talagang medyo nabuhayan doon yung team ng Mercedes doon sa sequence na yun. But again, partner, ito pa rin, 22 point pa rin ang inahabol nitong mga taga Mercedes kasi nga yung first quarter talaga, partner, that was big for Yes, partner. Paracale. And that was too much naman for Team Mercedes. So titingnan natin kung ano ang magiging adjustments nila dito sa second quarter. Yan na si Mandak attacking. And partner talaga, Mandak is now task na buhatin itong Mercedes right now, and he is guarding the best player ng Paracale na si Jeff Biernes. Grabe naman. Ayan na si Manawag. Block Igilos sa ilalim. How can you stop that 6'6 guy, partner? And yun na nga, partner. And I guess stop after stop lang dapat ang gawin. And what a dribbling exhibition by Flores over Jeff Biernes. Ayan na si Flores, heavily guarded by Biernes.
Kita mo ng partner, a big name Jeff Bernes is still guarding mga ganong situations. Yes, Talaga, partner. one man can, talagang, Grabe talaga yung gustong mangyari dito ni Jeff Bernes. Gusto niya siguro pakita dito sa mga players ng Paracale, itong mga teammates niya. Ito talaga ang dapat natin gawin dito sa larong ito. yes, despite yung mga big names nga Yes, na partner. talaga he is a veteran of so many wars, basketball wars, pero still he is leading his teammates to parang a good role model Yes, pagdating dito partner. sa loob ng court. So, kung sakali man maipasok dyan, siguro ma-emulate itong mga players na ito, yung aggressiveness nito ni Jeff Bernes, partner. Yes, partner. And one thing I've noticed dito sa team Paracale, partner, even though they're missing their shots, partner, one thing I've noticed and one thing I like about this team, talagang pinaghihirapan nila yung kanilang score, especially si Nabo with that offensive rebound, kicks it out to Orihola, making threes. Talagang partner, naghihirap sila para makascore. And ngayon naman, lamang na sila. Yun na nga, si Jeff Bernes with the steal. Foot race against 2, Jeff Bernes. Tumama sa paa. And alam ni Jeff Bernes na it's his mistake. So, Hindi na siya nag-react doon, Oo. partner. So, talaga babawi na lang to sa depensa for sure. ayan na si Pableo. Bad pass by Kobe Bryant. Pableo. Ayan na si Manawag. Behind the back, nakuha ni Aceron. What a save. And a strip. Si number 25 na si Bugtong. Kakapasok lang. And partner, hindi ko na alam kung ano magiging reaction ko sa mukha ni Mandak after that foul. Hindi ko alam, halong pagod, frustration now. He is substituted by Lopo. Again, I guess the missing piece right now for Mercedes is Lopo and JP Lanzaderas, Yes, partner. partner. Yun na nga yung gusto kong pansinin din. Kasi talagang itong Paracale, siguro well scouted din itong Mercedes, partner. Talagang pinapahirapan nila itong si JP Lanzaderas dito sa larong ito. Ayan na si Aceron, muntik na makaagaw ng bola. Manawag, stops for 3. May tira yan, partner, sa labas. Yes, the bank is open. He been on a holiday, partner. Lunes ngayon at holiday, pero sabi ni Aceron, bawiin natin kaagad. And yes, it's a good sign dahil talagang nagpapailap na rin ang scoring ng Mercedes sa larong ito. Ayan na si Biernes, one-on-one against Lopo. Isolation, binigyan ng pick ni Manawag. Biernes, step back. No good. Pableo secures the possession. Outlets to Aceron. But there is Jeff Biernes again. Partner, siya tumira. Siya pa kumuha ng depensa. Kita mo naman yung partner. At that age talaga. At yung sabi mo nga, kung iba, partner, hindi na bababa. Yes, Titingnan tama. na lang yung pasa Tama na ka yun. dun, Pero partner. tingnan mo yung pinapakita niya talaga sa model dito sa mga teammates niya. Kaya hindi tayo pwede mag-relax when it comes to defense, partner. Yes, tama ka dyan. And now, nasa penalty na ang Mercedes, and every foul na makukumit ng Mercedes will result to a free throw para dito sa Paracale. And yun na nga, partner. Meron sanang yan, nagbunga yung 6-man ng Mercedes, partner. So again, pero sa side naman ng Mercedes, their 6-man should step up, partner, dahil Yan niya, partner. dahil lamang yung kalaban nila, so they have to be aggressive on cheering. Yun na nga, partner, hindi nagwagi, nakapasok yung free throw ni Orihola. And yun na nga, partner, sa mga nanonood sa ating Facebook page, and hindi na nakapasok dito sa ating venue, pasensya na po kayo. Pero meron tayong mga social media platforms talaga para ibigay sa inyo ang ganitong klaseng laro. Siyempre, hatid sa ating partner ng ating butihing congressman na si Congressman Saldico at ng Bicol Party List. And what more can you ask, partner? Libre na lahat, and yung reception ng tao dito sa Camarines Norte, napakasarap. Yes, partner. And of course, partner, we have an LED TV sa labas para dun sa mga hindi nakapasok naman. So, again, para ma-enjoy pa rin nila yung pagpunta nila dito sa venue natin. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Lopo, who is the missing link right now, and sinks the last free throw. And yun na nga, Jeff Biernes recognizing na nauna si Orihola, and pinasa yung bola sa akin. And yun na nga, pero it's a case of miscommunication. Medyo nagmadali. Nagmadali doon si Jeff Biernes. Ayan na si Lopo.
gives the ball to Lanzaderas na heavily guarded. Grabe partner talaga. Yung scouting report, kita mo. Yes, Kung pinapadaan nila on left side kasi yung strong side Yes. talaga ni JP is on the right Yes, side. So partner. talagang well scouted. Grabe naman. Ayan na si Lopo. So talagang pinapahirapan nila partner itong si JP Yes. dito sa larong ito. Yes, Orijola gives the ball to Bugtong against Kobe Bryant. Ayan na si Jeff Viernes. Squeezes easily. And we are now nearing the twilight zone ng ating first half. Lanzaderas gives the ball to Lopo. Lopo attacks. Hands it up to Fragoso. Natapik ni Bugtong. And ang bola mapupunta pa rin sa kanila. With, Grabe yung Orijola partner ang ginagawa niya dito kay JP Lanzaderas. Masaya na siya. Masaya siya pag naipapasa ni JP Lanzaderas ang bola. Ayan na. Iba na lang umiscore, wag ka. Yun na nga partner. Ayan na si Aguilos with the rebound. Viernes looking at the clock. Making his move. Crosses over. Fade away. And partner, that is the definition of our game right now, partner. Grabe. A dominant first half para sa Team Paracale with the score of 27-53 in favor of Paracale. Yes, partner. And what more can you ask, partner? Talagang well dominated ditong first half ang laro ng Paracale. So talagang and we'd like to acknowledge the presence of Governor Padilla of Camarines Norte. Magandang gabi po sa inyo, Governor. And maraming salamat for gracing our league and pagsuporta dito sa amin at pagpatuloy sa inyong magandang probinsya. Yes, good evening po sa inyo, Governor. So again, partner, talagang maganda yung pinakita. First half nitong Paracale with a score of 53-27 against Mercedes. So again po, magbabalik po kami para sa second half dito sa ating Beat It or Leave It semifinals.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Kadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
tagatak ng paus. Di namin galing tayo masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Wala ko uwi na, nakayo ko na magnay-atay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol Cup, di ka atrasan. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang tigi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Let's start our second half of the game. Ang Bicol Cup Camarines Norte Trophy by Congressman Senator ng Bicol Party List. Kahabang na kasunod. Yes, kami nagbabalik sa labanang Mercedes versus Paracale and partner, what lopsided first half. Pero despite yun na nga, nauna ang Paracale pagdating sa scoring, pero nag-pile up na rin yung scoring ng Mercedes dito sa pagtatapos ng ating first half. Yes, partner. So, ayun na nga. But before that, partner, pasadahan muna natin ito ang mga leading scorer natin nung nakaraang half. We have for Mercedes, we have Mandak with 9 points, 4 rebound, 1 assist, and 1 steal. And sa kabila, partner, ito talaga pinagtutulungan ito ni Vernes at Orejola with 16 points and 14 points respectively, partner, doon sa kanilang second quarter, partner. So talagang itong dalawang ito, sabi mo nga kanina, ito si Orejola, itong pulot boy ng Paracale. So maganda ang pinapagitan itong batang ito dito. Yan na si Kobe Bryant opening the scoring sa ating second half. And yun na nga, they should need more of that galing dito sa kanilang guest player. Nakakarating lang kanina, well experienced pagdating dito sa mga this kinds of ball game. Kaya ayun, asahan natin ang scoring dito pagdating. Yun na nga, partner. Ito, partner, one thing I've noticed, hindi pa masyadong umi-score yung 6'6 guy na si J-Mo Igilos. Yes, partner. Yung ginagawa niya lang talaga dito sa larong ito, partner, is yung mga intangibles, yes, yung sinasabi natin, yung mga pulot, rebounds, offensive and defensive. So, pero yung punto, sinahayaan niya na lang doon, yes, sa dalawa kay Dan Natividad and Jeff Verdes. And also, itong si Orejola din, nakikisama na doon sa scoring na yon, partner. Yes. Yan na nga, speaking of Orejola, looking for 3, draining a 3, no good. Ayan si Kobe Bryant, being aggressive. Bryant flies, using the glass against Jem Vernes. Yan na nga, medyo a sign of life dito pagdating sa mga naka-orange shirts
Pero sabi ni Natividad, I'll wait for my teammates. Against Kamala, Natividad spins using the glass, no good. Fragoso. Hey, what a carelessness dribble. Lorenzo stops and pops. No good. And partner, meron tayong bisita kasama ng ating napakagandang courtside reporter, si Governor ng Camarines Norte, si Gov. Ricardo Padilla. Magandang gabi po sa inyong lahat. Thanks for that, Coach John and Coach Paul. Good evening again, mga kasurog. I am Barbie Floriano, your courtside correspondent for tonight's ball game. And right beside me is the very handsome Governor of Camarines Norte, Honorable Ricardo Padilla. So good evening po, Governor. Tanong ko lang po kung kamusta sa feeling ang makanood ng Ako Bicol Cup personally on this venue? Pakiulit. Kamusta po sa feeling ang makanood ng Ako Bicol Cup personally on this venue? This is a very good feeling kasi ang feeling mo para ka nasa PBA. Malaki ang pagpapasalamat namin sa Ako Bicol sapagkat naabot kami ng programa nila, especially sa sports. Dahil nakita namin over the past 2 years na nasa pandemic tayo, talagang nakulong ang ating mga kababayan sa loob ng bahay. At ito yung pagkakataon na nai-enjoy nila muli yung bagong normal. So as we go back to normal, nakakatuwang tignan na nag-i-enjoy ang ating mga kababayan, especially sa paborito nating larong basketball. At ang akin pong papapasalamat kay Congressman Saldico at sa buong pamunuan ng Ako Bicol. Ayan, thank you so much po, Governor, for gracing our game for tonight. May nais ka po bang batiin or pasalamatan? Go ahead po. Yeah, gusto ko pong ipaabot ang taus-pusong pasasalamat for in behalf of the people of Camarines Norte. Gusto ko pong ipaabot ang aking pasasalamat sa atin pong butihing Congressman Saldico at sa buong party list sa Ako Bicol. At we look forward to more close working relationship with Ako Bicol, and of course a more harmonious relationship between Camarines Norte and Ako Bicol. At yun lamang po, at umaasa kami na mas magiging matibay ang pagtutulungan ng Camarines Norte at ang Ako Bicol. Ayan, thank you po again, Governor, and enjoy watching the game. Yun na muna ang latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Barbie, and maraming salamat sa ating butihing Governor for gracing our occasion, and syempre pagsumporta sa ating liga. And syempre yun na, this is a sign of life pagdating sa Mercedes. They're now running and finding their open teammates, kaya medyo nung gumaganda at nagiging maayos ang opensa. Now, this is just a 19-point lead as a high of 24 or 25 Yes, partner kanila. So yun nga, sinasabi natin yung composure, dapat na ibalik yon dito sa sistema nitong Mercedes, kasi partner kanina, a while ago, nagmamadali talaga sila na gusto nilang makabawi kaagad dito sa Paracale. On the part naman ng Paracale, maganda din itong na ginagawa nito nila Jeff Bernes. Talagang hinahanap nila yung mga mismatches dito sa laro natin, partner. Yes, yun ang partner kanina talaga tinatansya nila. Now, Jeff Bernes is being an intelligent point guard right now, finding his teammates. Pero sabi ni Orejola, will stop. Pero nandun na naman si Manawag sa ilalim. Short jumper. Easy basketball, partner. And tama ka, walang box out. And syempre, kung ayan na, si Kobe Bryant, syempre lumapit ang aking kaibigan and bossing na si Ino Rivera. Batiin ko daw ang aming kaibigan na si Babap Santa Maria, who is watching right now. And ayan na si Pableo ay naunahan. And yun na nga, mabalik tayo sa laro. Another turnover, partner. And back-to-back turnovers on the part of Mercedes. That's again, forced turnover on the part of Mercedes, partner. Ito, napakaganda na pinapakita nito ni Kirby Orejola, partner. Both offense and defense, partner. Kung nakita mo yung last sequence na yun, talagang maganda yung reads niya dun sa opponent. That's why he get that ball for an easy 2 basket. Yes, tama ka dyan, partner. Both offense and defense. Siyempre, pero si Natividad, sabi niya, akong bala dyan. Ayun na nga talaga, naiwan pa. And Igilos, talagang medyo, ayan na si Kamala against Natividad. Crosses over. Hesitates against 2 defenders. Gives the ball to Caseron. Kobe, top of the key tray. No good. Nakuha ni Natividad. Outlets to Viernes. Foot race against 2. Stops. One-legged fadeaway. Bucket. That was too easy for Jeff Bernes, partner.
Nakita mo yon, very composed on that pass break. Kung iba yon, diniretso na yon, pero si Chap talagang hinintay niya pa Yes, yon. partner si Kamala with a long three. Misses. Aceron gets the board, but Jeff Bernes secures the possession. And Viernes, no look pass to Orijola to Manawag, and that is Paracale basketball for you, sharing the ball. Grabe partner yung pinapakita ko composure nito nga mga taga Paracali dito. Kasi nga partner, sabi ko nga maganda yung nakauna ka doon sa first quarter. So yun ang nagiging magandang nangyari dito sa Team Paracali, partner. Ayan na naman si Orijola, the unsung hero of this ball game, partner. Doing it all, guy, pagdating dito sa Paracale side. Again, partner, yung depensa ng Mercedes, yun ang nawawala talaga dito, partner. Di pwedeng gano'n ang mangyayari. Halos walang bumababa on that transition defense. And ito naman, kinakapitalize naman itong mga taga Paracale. Yung ginagawa, medyo lack sa defense itong Team Mercedes. So titingnan natin kung ano ang mangyayari dito. And of course, shoutout din natin, partner, happy viewing po kung counselor ng Mercedes si Jude Hernandez, RJ King sa La Lima, and Noel, honorable counselor of Mercedes. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yes, tama dyan. Speaking of shoutout, batiin ko ang aking mga kaibigan and brothers from Albay Basketball Community. Magandang gabi sa inyo, and puntahan natin ang ating courtside reporter na si Miss Barbie para kapanayamin ang head coach ng Team Paracale na si Coach Alexander Nueva. Barbie, the floor is yours. Yes, I am back, and right now I am with one of the coaching staff from Team Paracale, Coach Alexander Nueva. So good evening po, Coach. Paracale is leading in this ball game. Anong adjustments po ba ang gagawin niyo pa for the next quarter? Wala. Keep on pressure defense lang. Yun lang. May nais ka po bang batiin or pasalamatan? Go ahead, Coach. Pinapasalamatan ko yung LGU Mayor ng Paracale, yung team owner ng mag-asawa na team manager namin, si Boss Jun Mitra and Ma'am Cherry. At saka yung family ko sa Bulan, si Mrs. Sheena. Okay. Ayun. Thank you so much po, Coach, and good luck on your game. Yun na muna ang latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Barbie. And parang nalito ang aking kaibigan si Alexander Nueva kung sino ang family babatiin niya. And yun na nga, si Mandak with that jumper, but misses the shot. Ayun na naman si Natividad. Foot race against two. Drops it up to Manawag and misses the shot. Ayun na naman, partner, si Orijola. Gives the ball to Viernes. Waiting for his teammates. Binigay kay Natividad. Orijola fakes sa ilalim. No good. And yun na nga, medyo nahuli si Mandak, partner. Medyo sabi niya, hindi ko kaya sa talunan to. Yes, and partner, batiin ko si Congressman Jel Bongalon, who is watching right now. Kong Jel, maraming salamat. Hello po, Kong. And syempre, isa rin sa may akma o may gawa nitong ako Bicol Cup. Syempre, si Congressman Jel Bongalon. And syempre, ang ating big boss na si Congressman Saldico. Magandang gabi sa inyo. And Kong Jel, magandang gabi po. Magandang gabi po, Congressman. So, I hope you're enjoying this game. And again, ayun, si Lopo tumira doon, partner. Pero again, sabi mo nga, medyo nawawala dito yung scoring ni Lopo. And of course, yun si JP lang sa Deres, partner. Talagang well-guarded siya. Yes. Ito ni Orijola. Yes, yan ang dribbling display na si Aceron. 3 against 1. Aceron attacks. And sabi na si partner. Di talaga. Gives the ball to Lopo. Sabi niya, Mandak. Mga partner, maalat pa rin talaga partner sila ngayon. And syempre, shoutout na rin sa mga nanonood sa ating si Chino Molano, si Gustavo, si Mark Jones Martinez, and si Franco Adiles watching right now. And yun na nga, umiscore na naman. That's an easy 2 for Dan Natividad, partner. So ayun nga, partner, sa defense side nitong Mercedes, medyo nagiging nakakatulog sila dito, partner, on the defensive side. Yes, and si Noy Pragoso attacking sa ilalim, using the glass, misses the shot again. Jamo Igilos with the board. Ayun na nga, si Romeo Aicardo, shoutout sa inyo. Maraming salamat sa panonood. And yun na nga. Again, Mandak is rushing against 3. Mandak flies against the 6'6" guy but misses the shot. Lopo, binigay kay Mandak. Ayan na si Mandak waiting for his teammates. The score is
medyo talagang maalat si Kobe Bryant Pableo. By the way, the score is 71-38 in favor of Paracale with 2 minutes and 40 seconds sa ating laro. Orihola misses. But again, no boxing out on the part of Mercedes. What a sequence, partner. Talagang di ko Kita alam mo kung yung pinapabayaan na nila or talagang they're letting Team Paracale get the ball and score na lang. Ayun, partner, sabi nga natin kanina, may konting buhay coming from Flores with that 3-pointers. Pero ang kailangan nila, partner, dito, yung buhay naman sa depensa, partner. Yes. Kasi medyo yun ang nagiging problema nitong mga taga-Mercedes dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan. Speaking of buhay, mabuhay ka kung Councilor Ladao who is watching from Nabua and si Kobe Bryant Pableo sa baseline jumper, no good. Nagkatulukan sa ilalim. Natividad and Jeff Biernes gives the ball to Nabo for 2, partner. And what more can you ask? Panira na ni Jeff Biernes. Chinera niya pa yung bola. That's a good gesture on the part of Jeff Biernes, partner, to include his teammates dito sa scoring, partner. Ayan na si Kobe Bryant Pableo attacking the baseline. Medyo binasahe lang ng konti ni Escocio. And isang foul na lang, nasa penalty situation na ang mga nakatagadilaw. And again, the score is 73-38 with 2 minutes and 1 second remaining sa ating ikatlong yugto. Ayan na si Pableo, heavily guarded by Aguilos. Lanzaderas, JB. And yun na nga, Nabo is all alone for 2. Grabe, partner, pati ako natutulala at hindi ko alam kung ano ang adjective ang sasabihin ko sa ganda ng laro nitong mga naka-dilaw. Maganda ang gising nitong mga taga-Paracale, partner. And of course, ito masaya siguro itong coaching staff nila na talagang yung mga napagplanuhan nila dito nakukuha nila dito sa game na ito. Yes, ayan na si Nabo again. One of the pulot, guys. Nabo, linabas mo si Orihola, ipapasok mo si Nabo, and crashing the board. Kobe with the spin, with the fake sa ilalim. What a shot. And the swag, partner. Grabe. Napakahirap ng 2 points na yun para Yes, kay Kobe Bryant, partner. Samantalang dito sa Paracale side, talagang they're enjoying the game. What a long 3. And board lang yung tinamaan. JV Lanzaderas. JP gives the ball to Kobe sa ilalim with the left hand and scores for 2. Yan na naman si Natividad, rushing, using the glass. No good. Pragoso Noy collects the board. What a pass by Kobe to JP Lanzaderas. And I guess Mercedes has to pray and hope dito sa basketball gods na sapian sila ngayong 4th quarter para maghabol. Ayan na si Paracale. Igilos, 1-on-1 against Pragoso. Sinubo sa ring minsan. Ayan na. Yun na nga, partner. Talagang baka naman sa 4th quarter dito pag gumalaw si Igilos. Ewan ko na lang. Yes, partner. Yung mga rebounds na talaga yun, partner, yun talaga ang kailangan nila dito sa larong ito. But napupunta pa yun doon sa kamay ni Igilos and sa other players itong mga taga-Paracale. Yes, tama ka dyan, partner. Ito na, pinalitan nila si Jeff Biernes. A smile on the face of Jeff Biernes as this lead is a big margin for them. Kaya, yun na nga. Ladies and gentlemen, that ends our 3rd quarter with the score of 77-44. A one-sided or lopsided game we have. Pero we still hope that Mercedes will bring back their energy and makahabol dito sa larong ito. Yes, partner. So yun ang kailangan dito nitong Team Mercedes, kung sino ang magiging bright light dito, partner, sa team nila. And sabi mo nga, kailangan na nila magdasal dito sa mga basketball gods. Yes. Kasi yun nga, the early stage of this game, partner, talagang binuhos na lahat itong mga players itong Paracale. Ayun talagang kanilang A-game dito
sa semifinals. Siguro, partner, yung mindset talaga nito nila Jeff Bernes and the rest of the team is wag na nating pag-game to win. Kasi gusto ko na munang magpahinga para makapag-prepara na sa finals. Yes, so, Piggy. pero titingnan natin, partner, kung again, may mabubunot pa daw si Coach Gabriel Catolico and Coach Joma dito sa Team Mercedes para makabalik sa larong ito. Yes, speaking of nanonood sa atin, si Sir Archie Agnaso is watching. Shoutout sa Bao Basketball Community. And si kumpare Michael Jacobo is watching right now. Kasama si Eman, Maray na Banggisendo, si Ate Marilu. Hi, Pimentel and CJ Nunez. So, thank you for watching and salamat ng marami sa panonood sa aming liga. Yes, partner. Maraming salamat. Ayun na nga, meron tayong new guy. Medyo binigyan ng pagkakataon ng mga nakadilaw and partner. After a timeout, after a break, is at play. Grabe, maganda pinapakita. Hawa-hawa na to, partner. So, maganda yung pinakita in the lights of Jeff Bernes nga. Sabi nga natin, Orihola. Ito, kahit si Nabo, partner, is contributing dito sa larong ito. Dan Natividad is really contributing. So, maganda pinakita itong Paracali na ito. But again, tingnan natin kung makabalik pa sa laro itong mga taga-Mercedes dito, partner. Ayan na si Kobe with a spin. Fall away. No good. Manawag secures the board. Manawag attacking. Pinigay kay Bugtong, fakes. Fresnido, jumper. Aceron with the board. Outlets to Mandak. Mandak flies, gives the ball to Lanzaderas. Fall away jumper. Wala talaga, partner. Wala, medyo maalat talaga, partner. Hindi medyo maalat, hindi medyo maalat talaga. Eh, yun na nga, partner. Atake. Bugtong. Right now, partner. Jomar Alvarez for 3. These guys in yellow are enjoying the ball game, partner. Yes, yun ang ginagawa nila dito, partner. Kasi nga, medyo nakauna itong mga taga-Paracali dito. And again, yun na nga, kanina pa nila hinahanap yung puntos na yan para kay Escocio. Pero partner, Escocio is no joke pagdating dito rin sa depensa sa Paracali dahil he is a big mammoth and he can defend as well. So, bonus na lang yung, ayan na si Kobe flies. Hanging in mid-air and yun na nga yung trabaho ni Escocio to defend against those scorers and si Kobe mapupunta sa ating linya and will troop to the line for 2. Yes, partner, ayun na. So, medyo sabi nga natin, medyo jet lag ito si Kobe Bryant dito. This is his first game dito sa Bicol Camarines Norte leg. But ayun, first free throw, pasok yun para kay Kobe Bryant. Yes, tama ka dyan, partner. Sayang, medyo too late the hero siguro. Pero I guess this is anybody's ball game right now. Alam naman natin, stranger things happened here sa ating liga. So, pakaabangan natin if magkaroon nga ng sapi ang mga basketball gods and makahabol dito sa larong ito. Ayan na, Mandak against 3 yellow shirts, stops and pops and scores for 2. Grabe, partner, yung puso ng isang Mandak talaga. Yes, from the start up to this quarter, talagang buwis buhay itong batang ito. And Anjon Fresnido misses the 3-point bomb, pero yan na si Mandak. Lanzaderas, medyo nakanakaw sila doon. And hindi nagustuhan ni Coach Alexander Nueva ang nakikita niyang medyo lumaylay ang depensa, so napatawag agad siya ng timeout to talk things over. Yes, partner. So medyo so much enjoyment naman on the part of the players of Paracali dito, partner. Although lamang na lamang sila dito. But again, hindi dapat sila malingat kasi baka, yan, sabi mo nga, baka kaya pang bumalik itong mga taga-Mercedes dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan, partner. And siyempre, walang humpay na pagpapasalamat kahit yung ibang dito sa ating venue ay lumalis na dahil siguro dahil sa lamang. Pero still, yung effort kanina sa first game, napakaganda. Up to the second game, kita natin yung pagmamahal ng Camarines Norte dito sa basketball ay talagang hindi natin matatawaran, At partner. kanina, partner, hindi pa nagsisimula yung ating laro. Talagang napuno na itong venue natin. So talagang maraming salamat po sa magandang reception ninyo dito sa amin, dito sa Camarines Norte. Yes, tama ka dyan. And we are back sa ball game. Fresnido hands it off pero nakuha ni Noy Pragoso ang bola.
outlets to Kobe Bryant. But there is a number 18 talaga, ay number 18. 16 rather. Si Manawag pala partner, pero isa din to sa nag-ignite ng energy partner ng Paracale ng first quarter. Hindi nag-give up sa mga possession itong si Manawag. In even mga defensive stop na ganun. Yun talaga ang ginagawa nito ni Manawag partner dito sa game na ito. And a score, number 65 na si Oniel Pada. Ayun na si Escocio talaga. Mandak, flies, challenging Manawag. That is Manawag for you partner. Grabe naman yun. Pero ito din, sabi mo nga, itong puso nito ni Mandak, talagang hindi mo rin matawaran, partner. Kahit napakalaki nung nasa harap niya, talagang china-challenge nito. Yes, partner. If you can recall, partner, kung ikaw ata naging partner ko sa larong yun, na-cover ko dito si Jeff Mandak. And sabi ko nga dito, I've noticed na yung resemblance ng laro niya is more on parang si The Ninja na si Joseph Yeo. And he is very fearless. He has a medium range jumper, yung mga kamikaze drives niya, and syempre, yung shorts niya, yung baggy shorts na pinauso din ni Joseph Yeo na napakahaba. And yun na nga partner, the score is 52-83. And with 7 minutes and 9 seconds remaining, ano partner, meron na ba tayong finals? O magkakaroon ba tayo ng second game dito sa pangalawang laro? I think partner dito sa body language na pinapakita ng ating mga manlalaro, parang wala na partner. Kasi doon nga sa effort and also kung makikita natin when it comes to aggressiveness, talagang itong mga taga-Paracale gusto nang idiin itong mga taga-Mercedes dito sa puntong ito ng laro. Yes, tama ka dyan. Yun na nga partner talaga sa body language. And yung kabila naman, despite they have the big lead, and kita mo pa rin yung aggressiveness. Si Escocio intercepting those passes, talagang napaghandaan at pinakita ng Paracale kung sino sila. Yes, partner. Makikita mo naman talaga kung sino ang may gusto na manalo dito sa larong ito. Of course, sabi nga natin, na naungusan or naunahan itong Paracale, itong mga taga-Mercedes. But hindi yun rason, partner. That is just a first quarter. Sana mas naging compose, mas ginawa nila yung game plan nila dito sa game na ito para makabalik sana dito sa game. Pero on the other way around, itong mga taga-Paracale mas naging aggressive kumpara sa kanila. Yes, tama ka. Yan na si Aceron again sa ilalim. Yun nga partner talaga, tama ka. Kung babalikan natin ang kwento ng larong ito, talagang nagulat at naunahan talaga ng Paracale noong first quarter itong Team Mercedes. So, ayun nga partner, medyo yung adjustments medyo nahuli on the part of Mercedes. And pati itong mga bench players nitong Paracale nagko-contribute partner dito sa larong ito. And sa kabila naman, halos nabunot na lahat ni Coach Geek Catolico at ni Coach Joma, kanilang mga players para maghanap ng possible magic bunot sana, pero talagang partner, sabi mo nga, may kasamang malas din dito sa larong ito, itong mga taga-Mercedes. Yes, tama ka dyan. Speaking of mga swerte, binabati ko at shoutout ko si JJ Caspi who is watching right now. One of the guest players natin sa Albay Leg, and siyempre si Jojo Altarejos who is watching, my brother from Albay Basketball Community. And si Boss Joshua Carlo Lee, magandang gabi. And si kasama natin sa ating panel, si Sir Angelo Espinosilia watching right now. Sir Angelo, hello sa iyo. Happy watching. And ayan na naman partner, itong mga taga-Paracale, hindi pa sila tapos dito sa larong ito. I guess if these three continues pagdating sa offense, I guess they will hit the century mark. Pero sabi ni JV Lanzaderas, step back, jumper, and it's a bad day and a bad night for JV Lanzaderas. Lopo with the rebound. Kobe Bryant, Pableo is in a rush. Pableo loses the ball. And Prestido is all alone for two. Ayun talaga partner, actually wala talaga silang mahanap na mag-i-ignite dito sa team ng Mercedes ngayong gabi. Yan nga partner, ang ginagawa nila, dribble, medyo dyan sila medyo pinatay nitong Paracale. Hindi na nila nagawa partner yung siguro game plan nila dito sa larong ito because of that gulat factor. Yes, and syempre yun na nga yung sinasabi mo ang observation kanina na talagang nagmadali din sila para bawiin yung naunang scoring barrage
And what a good shot by Lopo. Yun na nga, gusto nila kagad buwin yung scoring barrage na pinukol at pinaputok ng Paracale noong first quarter. Yes, partner. And that resulted to forced and unforced turnover mula sa kanila. And that's why yung cushion madaling nakuha ng Paracale. And right now, they are enjoying this lead. So, maganda ang pinakita dito ng Team Paracale, partner. Yun na nga, partner. Speaking of magandang laro, ang gandang laro, partner. Itong si Nabo Orihola, parang laro ng aking kaibigan na si Philip Adrian Beldon na ang galing-galing mag-basketball. Ayan na. Floater galing kay Alvarez, mintis ang tira. Eto na, si Steven Flores. Nauna, and talaga, partner, maala talaga, partner, itong araw para sa Mercedes. And hanggang ngayon, partner, hindi nag-give up itong Paracale. Kahit lamang na lamang sila, talagang they are pushing the ball, partner. Pa rin dyan sa offensive end na yan. And ayan na, partner. Joining the scoring barrage is Escocio, partner. And mintis yung tira. Galing kay Flores. Flores again, now with 8 points, contributing off the bench. Kaya ito lang ang mga lone bright spots coming up the bench. Yes, si partner, itong si Flores sana, which is napahingahan naman masyado nitong coaches, nitong Mercedes, partner. Pero again, ayan, still they are fighting para maibaba ang mga kalamangan na yan dito sa larong ito. And again, partner, batiin ko lang din yung mga kagrupo ko dyan, yung MTH Basketball Club sa Iriga. And also, yung daming basketball club sa Iriga ngayon. And again, yung sa inyo sa Albay, magandang gabi po sa inyong lahat. Parang ganito rin yung laro namin nung nakaraang. Yes. Magandang gabi sa inyo dyan. Sana makalaro ako at makasali man minsan dyan. Ayan na si Bugtong, attacking Bugtong. All alone for 2. And yun na nga, nandito ang ating bossing na si Boss Ino Rivera na napakabait at mapagmahal. And baka humingi pa tayo ng bonus dyan, nakakaya naman. And nandyan ang ating butihing commissioner who's always on hand. Napakapogi, napakabait na commissioner na magbibigay ng bonus ngayong gabi. Ay, sorry po. And ayan na. What a shot by Lorenzo. Ito na nga. And yun na nga. Nakapag-force ng turnover ang mga naka-orange. And partner, the score is 66-96. Yes, partner. Tapuntos na lang. Talagang sa century mark na ito mga taga-Paracale dito sa larong ito. Yes. A whopping 30-point lead on the part of Mercedes. Yun na nga. Ayan na, Paracale again is attacking. Hanging in mid-air, Escocio with the fake. Pinasabit pa. Wala. Partner, talagang, what more can you ask? Talagang maalat. And we have a timeout galing sa Paracale. And again, the score is 66-96 in favor of Paracale with 2 minutes and 23 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. Yes, partner. So I can say, partner, that we have a finals yes. Na dito. Again, pwede na natin sabihin, magtatapat na yes. Sa susunod na mga laro ang San Vicente at itong Paracale for sure. So again, and itong ang kagandahan dito, partner, for Team Mercedes, may chance pa silang bumawi dito sa battle for third. Yes, partner, kasi alam mo may cash prize pa yes, yung partner. magwawaginan. So, this is no joke. Kaya talagang they have to be aggressive pa pagdating sa ating battle for third. Yes, so, partner. Yun ang partner. And pasalamatan ko ulit ng paulit-ulit ang ating bossing and si Congressman Saldico and ako Bicol Party List, si Congressman Jill Bongalon for bringing this kind of league dito sa ating probinsya ng Camarines Norte. And syempre ang ating commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera was in the building right now na magbibigay ata ng bonus after this game. Maraming salamat po, mabutihing commissioner. And balik tayo sa laro, partner, dito. Fresnido, Torada for 3.
Talagang hindi pa dito tapos ang mga taga Paracales, or they're just enjoying the game, partner, dito. I guess yung body language ng Paracale, they want to reach the century mark, partner. Yung talaga ang isip ko talaga na gusto nila makaabot sila sa 100 points. And So, 4 points na lang before reaching that, partner. With 1 minute 45 seconds remaining on our ball game. Yan, a turnover on the part of Kamala. Si Kamala din, partner, one of the bright spots dun sa Team Mercedes, scoring late. Nag-score din sa in a bunch kanina, but still, kulang pa rin talagang effort. Ayan na si Escosio, having a scoring party tonight. And talagang dinadagdagan niya pa itong score na ito. Kotang-kota na, yan sila sa Deras, attacks. Misses the shot, Fresnido. Crossing the half-court line, Fresnido kicks the ball to Bugtong with 17 seconds sa kanila shot clock. Bugtong, dinahan-dahan. Layup, no good. Nakuha ni Pado ang bola sa ilalim. And now, they're now in the century mark with 100 to 66, partner. So that's 50 seconds remaining on our ball game, partner. Ito pa, parang hindi pa dito natatapos itong mga taga-Paracale. And another 2 points coming from Fresnido. Yes, partner, tama ka dyan. I guess, partner, they are sending a statement na this Paracale team is for sure pakakabangan sa ating finals dito sa Camarines Norte Lake. So magandang bakbakan yan, partner. And now, San Vicente and Paracale. And of course, itong mga taga-Mercedes, may pagkakataon pa silang bumawi dito sa battle for third against kanina natalo ng San Vicente na Jose Panganiban. Yes, yun na nga, partner. I guess, yun na nga. Pumunta na sa gitna ang mga players at nagkamaya na. And the score is 102 to 66 despite the whopping lead. Very exciting yung unang ating first quarter, and then yun na nga, nanalasa na ang Team Paracale with those raining 3-point bombs. And yun na nga, partner, nanalo ang Paracale over Mercedes. Yes, partner. As we see the highlights of the game, courtesy of Dan Natividad, also Orejola, and the lights of Jeff Bernes also, partner. Talagang napakaganda nung pinakita ng mga players na ito dito sa ating laro. So, partner, abangan natin yung mga games na yan sa, I think, if I'm not mistaken, partner, on Thursday or Friday, ang game 1 natin dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte leg. Again, congratulations to all the team, partner. Pasalamatan din natin yung mga iba pang mga munisipyo at dito sa Camarines Norte na sumali dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte Leg. Maraming salamat po. And congratulations to all of us. Dahil siguro, yun nga sinasabi natin, wala naman natalo. May mga natutunan lang tayo dito sa liga na to. Dito sa part na ito ng Camarines Norte, partner. Yes, tama ka dyan. Maraming salamat talaga. Since from day 1 up to the last day ng ating semifinals, walang samang pagsuporta. Salamat sa ating mga bossing, si Congressman Saldico, at ako Bicol Party List, si Congressman Jill Bungalon. Maraming salamat. Ang ating butihing commissioner na si Lloyd Rivera, ang kanyang kapatid na si Ino Rivera. And syempre, tama ka doon sa mga participating teams. Maraming salamat po sa inyo. Yes, partner, and partner, me also, I would like to thank all of you, partner, and also Commissioner Lloyd and the whole team for having me dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte Leg. Maraming salamat. And hopefully, makita ko po kayo sa mga coming games pa dito sa Ako Bicol, of course, the finals. And again, congratulations to Team Paracale for winning dito sa ating Beat It or Live It semifinals. Yeah, so makaabangan natin ang ating first ever championship game between Paracale versus San Vicente. This is going to be a war for sure dahil Jeff Biernes and Jaymo Igilos battling out against Leo Nahorda and Jenmar Bragais, partner. What an exciting finals tayo for sure then, partner. Yes, partner. Kumbaga, veterano kontra veterano.
sa mga ligang ganito. Yes. When it comes to league like this, itong mga personality na ito when it comes to basketball talaga for sure magandang tingnan at magandang panoorin comes the finals, partner, dito sa parteng ito ng Camarines Norte. So as we see the highlights, partner, ito Dan Natividad, grabe, spark plug and also Jeff Bernes dito sa larong ito. Very steady, partner, itong dalawang player na ito for Paracali. And special mention din sa Paracali side, si Orijola, partner. Yes, partner. Who is a do-it-all guy pagdating sa opensa and depensa, moving without the ball, crashing those boards, diving for the loose balls. Talagang wala ka naman sasabi, partner. Talagang do-it-all guy ito si Orijola pagdating dito sa Paracali side. Yes, and of course, sayang lang nitong Team Mercedes sa the likes of JV Lanzaderas, Yes. partner. Talagang well-guarded siya. Yes, Talagang well-scouted. And dito sa larong ito. one of the missing links talaga, partner, is yun na nga, si JV Lanzaderas. So I guess scored only 5 points, partner. Yes. Usually yung average niya nasa 20 plus. So talagang malaking bagay at malaking factor yung pagkawala ng scoring nitong Lisey Lanzaderas. Yes, partner. And again, ito din si Jeff Bernes, partner. Nakita mo naman yung one-legged step back mo yan. Ayan. Yes. Very composed player. Talagang very fun to watch. And ano pa kaya ang mapapakita nito comes the finals, partner. Yes, tama ka dyan, partner. And kung tama ako, pumasok lang siya ng first 3 quarters. No, fourth Yes. quarter talaga parang hindi na or konting minuto lang talaga. Pero but I guess siya pa rin ang one of the candidates natin pagdating dito sa Kasurog, best player of the ball game natin. Yes, partner. Iba-iba kasi yung impact nitong Jeff Bernes dun sa mga teammates niya. So talagang maganda ang ginagawa nito ni Jeff Bernes dito sa ating liga. Yes, tama ka dyan. Napakaganda talaga. And for sure, pakaabangan natin talaga yung finals, partner. Kasi yung reception ng tao dito sa Camarines Norte. Kasi first time natin dito mag-venue sa napakagandang Agro Sports Complex talaga. So, while waiting, yun na nga, pasalamatan ko rin talaga yung mga walang sawang nanonood sa ating Facebook page, Representative Saldico, Ako Bicol Online TV, and syempre yung ating YouTube channel. Talagang pakaabangan natin yan and pakisubscribe. And yun na nga, partner, kasama na ata ng ating magandang courtside reporter na si Barbie, ang ating Kasurog best player of the ball game. Barbie, the floor is yours. Tapos na tayo sa semi-final round, hands down sa napakagandang play na pinakita ng Paracale in this ball game. And right beside me is our Kasurog player of the game, si Jeff Bernes, jersey number 74, who gained 20 points, 3 rebound, 5 assists, and 5 steals. So congratulations for that, Jeff. At napakaganda nga ng performance na pinakita mo kanina. Tanong ko lang if ano yung magiging preparation nyo na for the finals? Siguro wala naman kaming babaguhin yung style of play namin because we're totally focused talaga sa defense namin. So if we can able to have a defensive stop naman talaga, nagkakaroon kami ng chance for the transition, so which is our strength naman sa offense. So siguro wala naman kaming babaguhin, tignan natin kung ano yung mga mangyayari muna sa game 1. And we're trying to adjust na lang kung anong mga pwede mangyari. But we just need to prepare really hard kasi we know San Vicente rin is undefeated. So we just need to prepare hard for them. All right, Jeff, we are excited to see that. How about you po, Coach John and Coach Paul? Ano pong karagdagang katanungan nyo? Hi, Coach Jeff. Natawagin kita Coach Jeff kasi alam ko, nag-coach ka na rin. And Coach Jeff, congratulations for being the Kasurog best player of the ball game. Coach Jeff, familiar yung mga kalaban mo dito sa finals kasi with the ex-pros, kagaya mo, si Kuis Leon Horda and si Jenmar Bragais, naging teammate mo sa isang pro league. And kumusta? Anong magiging adjustments and kumusta yung magiging outcome ng final so far? To be honest, we're very all excited din talaga na makaharap din sila. Of course, we know each other talaga. Yung mga import din na, yung mga guest players nila, si Kuya Neong at saka si Jenmar. So, we are familiar each other. So, let's see na lang. Basta alam ko naman sila, ibibigay nila yung best nila. So, in part of us naman sa Paracale and yung kasama kong guest player, bibigay din namin yung best namin. So, we'll see na lang kung sino yung sinong mas magandang ipapakita sa game 1. And good luck sa amin for the series finals. Yes, Jeff, congratulations, Coach Paul Sepe here. Jeff, ito na lang yung tanong ko sa'yo. Kumusta yung whole experience mo dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte League? Kumusta para sa'yo? Ano ba yung mga maganda at hindi magandang nangyari? Ano yung babaunin mo dito sa ligang ito?
ako naman talaga excited ako na first na ito sang ako Bicol Cup is very successful. And napapanood ko nga even yung sa latest yung sa Kamsur, yung sabi ko very successful and we're very happy na nandito rin kami as a guest player to give entertainment and magandang mga laro dito sa ako Bicol Cup and hopefully suportahan to ng mga taga Bicol talaga. Yes, maraming salamat sa iyo, Jeff. Ayan, maraming salamat rin sa ating mga commentators and of course sa ating mga kasurog in behalf of Representative Zaldico, ako Bicol Party List, Sir Lloyd Rivera, our Commissioner, Direk Christian Calleja, and from the rest of the team, this is Barbie Floriano, your courtside correspondent, expressing gratitude for continuously supporting ako Bicol Cup. See you in the championship game and good night mga kasurog.